Kung siyang tubag, O Ginoo, ligaw ako na ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Diyos na muani sa kalibutan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atin. Dahil ko ikaw, Kristo. Ay kung magkamayo, sa usahay ng away ng Pure, ikaw din ang kayo. Di ka gusto mo, hindi ito magtigay. Ikaw din ang natawag sa mga. Nagkatibalan sa mga sa araw na panuling na hindi na pagsita ng susunod. Tama, hindi ka ganun kuya na tulay.
from the family, Madam Anin Mardi Abater, we're so much thankful for the financially and the support to ating to Miss kay Madam Andrea. Maraming salamat sa lahat. Kristo. Atong itugyan ang iyang lawas ngadto sa luna, pahulayan. Pahulayanan ikan sa yuta ngadto sa yuta, abong ngadto sa abong. Ang Ginoo manalangin kaniya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow! Unsa na? Ayaw pagi. Oh, di ba? Wala. Okay, simulan namin ang payong. Wow, ninduta siya ang gift. Oy.